Hello mga tupay, magandang gabi po sa ating lahat mga tupay. Dito pala ako ngayon mga tupay sa Circle mga tupay, sa Quezon City Memorial Circle mga tupay. Dito ako ngayon na mamasyal at gagawa lang ako dito ng video mga tupay. Bibidyohan ko yung mga palamuti nila mga tupay. Ito yung makikita ninyo mga tupay pagpasok nyo dito sa Circle. Ito mga pailaw dito papasok sa Circle mga tupay. At maganda dito mamasyal mga tupay pag gabi, ganyang oras mga tupay, gabi na, para matatanaw nyo talaga at mapapanood ang mga pailaw nila dito mga tupay. Yung mga puno mga tupay ay nilagyan nila ng ilaw mga tupay para pag sapit ng gabi ay maganda siyang pagmasdan mga tupay. Kaya ngayon mga tupay, maraming namamasyal mga tupay, daming tao dito, mga bata, mga matatanda. Kasi nga mga tupay, maganda pagmasdan paggabi ang kanilang mga palamuting ilaw mga tupay. Katulad nyan, kanilang pa-picture, may mga nagbibidyo. Yan mga maganda mga tupay, maganda mga masyal dito mga tupay, lalo na pag walang ulan mga tupay. At saka dito mga tupay sa loob ng Circle, may mga makakainan din naman dito mga tupay, at mayroon din mabibilihan ng tubig para mag-enjoy kayo sa inyong mga pamamasyal mga tupay, dahil one time sa year lang mga katupay, ganyan makapamasyal kayo rito. Sulitin nyo na yung pamamasyal. Alis kayo niya kung medyo malayo-layo kayo, di maalis kayo hapon magdating dito. Ito yung oras na to mga tupay, mga alas 7 na to ng gabi mga tupay. Dumaan ako dito. At siyempre galing ako sa biyahe mga tupay, dumaan ako dito sa Circle at diretso na rin ako uwi mga tupay. At tanaw nyo mga tupay, maraming mga tao mga tupay na mamasyal dito. Yun ang sa Circle mga tupay sa Quezon City. Dito na ako sa plaza. Kitang kita mo talaga mga tupay yung mga pailaw dito. Maganda siya mga tupay. Maaliw yung mga mata. Kumbaga yung isipan mo makakapag-relax habang namamasyal kayo. Marami tayong matatanaw, mapapanood dito mga tupay. May maraming tao mga tupay, daming tao. Yan mga pailaw na yung mga tupay ay mga kainan yan dyan mga tupay. Mili lang kayo sa bibili. Kasi tabi-tabi na yung bibilihan ninyo ng pagkain dyan mga tupay. May mga bata naglalaro. Ayan ano ba yung tawag yung mga paikutin yung mga tupay, tataas doon sa taas, parang yun po ang pangalan niya. Enjoy din sila sa kanila pamamasyal ng tupay yung mga bata. Unang-una talaga yung mga bata yun. At ito naman yung fountain nila mga tupay, yung maganda. May mga kulay-kulay pa mga tupay. May enjoy ka talaga mga tupay manonood. Yan, di ba? Lalong-lalo na yung mga bata, mag-enjoy talaga dyan pag papanood nila yan. Lalo na sa kung dadalhin nyo talaga dito, mag-enjoy talaga yung mga bata. Una talaga. Di ba? Yan. Takbuhan, laro, ganon. Mag-enjoy yung mga bata, mga tupay talaga pag dinala mo dito. Yan, di ba? Kikita niyo ba mga tupay, talagang namang nag-enjoy ang mga bata mga tupay. Kaya tayo na mamasyal dito, kayo mamasyal dito, talaga namang dadalhin niyo yung mga anak ninyo para ipasyal dito mga tupay, para mag-enjoy sila itong Pasko na to mga tupay. Ayan mga pailaw niyo mga tupay, mga puno, yan ang ganda tingnan mga tupay pag gabi. Yan pag umaga yung mga tupay, di mo naman makikita yan At yan naman ang kanilang Christmas tree mga tupay, maliit lang, hindi naman kataasan yung mga tupay. Ditong area mga tupay, marami nagpipicture dyan mga tupay. May mga nagpipicture na rin dyan mga tupay, at isa na ako doon mga tupay. At ito naman parang ano ba ito, tunnel, ilaw mga tupay. Pinasok mo dyan sa loob, maganda. Pag tumingala ka, akala mo maraming bituin sa taas. Ayan maraming nagpipicture din dito mga tupay, nagbibideo. Maganda tingnan, maaliw ka talaga mga tupay. Pasyal lang.
Ako, ano lang naman ako dyan mga tupay, dumaan lang ako. Binibidyo ko lang yung mga palamuti dyan sa loob ng Quezon City Memorial Circle mga tupay para ibahagi ko sa inyo para sa mga hindi pa nakapunta rito mga tupay. At yung nakapunta pero hindi naman Pasko, talagang ito na ang itsura ngayon dito sa loob ng Quezon City Memorial Circle mga tupay. Ayan ang paglalakad ko dyan mga tupay ay dire-diretso na ako dyan, diretso na rin ako uwi. Dito banda na to ng sa may Pilcoa, sa may Commonwealth, patawid na yan dyan. Yan dito wala nang ganong tao rito ngayon, pero doon dadaanan natin mga tupay ay marami talaga nagpe-picture doon, maraming tao. Ito naman pauwi na ako nito mga tupay, palabas na ako mga tupay. Tuloy-tuloy yung lakad natin dyan. Ayan, may mga papunta pa, may baron din pauwi na. Yung kanina pa namamasyal yan sa circle, yung iba pauwi na, yung iba naman papunta pa lang. Ayan, ito palabas na ako dyan mga tupay. Maganda paggabi kayo mamamasyal mga tupay para matatanaw nyo talaga, makikita nyo mga palamuting ilaw dyan mga tupay. Ayan yan sila, pauwi na rin yan sila mga tupay. Marami sila, may mga kasamang mga bata. Asip naman kayo dito mga tupay dahil mga pulis na mga nagbantay mga tupay. At pagtawid ninyo sa tawiran sa may underpass mga tupay ay meron din namang gwardiya. At siyempre mga tupay, dito na lang din natin tapusin ang ating video mga tupay. At Merry Christmas at Happy New Year sa inyong lahat mga tupay. Bye bye mga tupay, Happy New Year.